وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ Innahu azizun hakim. Sila ang mga Muslim, makikita sa loob at labas ng Pilipinas. Si Allah bilang tagapaglikhang kanilang sinasamba, sumusunod sa turong naaayon sa relihiyong Islam ni Allah at kaugalian ni Muhammad na kanilang propeta. Ito ang siyang paglalarawan ng iilan sa mga kapatid nating mga Moro. Ngayon, muling na namang maisusulat sa kasaysayan ng Pilipinas, July 21, 1997 nang magkaroon ng Agreement for General Cessation of Hostilities bilang susuporta sa peace talks. Taon ding iyon, ika-12 ng Setyembre nang iimplementa ang administrative guidelines ng agreement, maging ang operational guidelines noong ika-14 ng Nobyembre ng nasabing taon. 3 taon ang nakalipas nang simula ng agreement para sa muling pagkakaroon ng peace talks sa MILF. Mula Hunyo hanggang Oktubre ng taong 2001, inumpisahan ang paglalatag sa kabuuang instructions nito. Nang pumasok ang taong 2002, nagkaroon na ng pagbubukas ng komunikasyon at implementasyon ng ilang development aspects ng GRP-MILF Tripoli Peace Agreement. 3 ng Hunyo taong 2010, dineklara ang pagpapatuloy ng peace negotiation sa MILF. At patuloy ang mga usapin hanggang mabuo ang Framework Agreement on the Bangsamoro, ang pinakaiintay ng lahat noong ika-15 ng Oktubre taong 2012. Ika-28 ng Pebrero 2013, ganap na inilatag at inaprubahan ang isa sa 4 na annex ng Bangsamoro, ang Transitional at Modalities Annex. Ika-13 ng Hulyo naman nang magkasundo ang magkabilang panig sa Revenue and Wealth Sharing Annex. Pagsapit na ika-42 exploratory talks, December 8, 2013, nagkasundo ang GPH-MILF panel sa usapin ng power sharing na siyang hahawak sa Bangsamoro. Sa bansang Malaysia, ika-25 ng Enero 2014, tagumpay ng bawat isa, nagkasundo na at napirmahan ang huling annex ng Bangsamoro, ang normalization. Ako'y kinikilabutan kasi makasaysayang araw talaga ito. Di ba lagi kong sinasabi, makasaysayang araw po, no? Makasaysayang araw talaga ito. Inshallah, Amin. Sobrang ramdam na ramdam ko being one of the Moros. Talagang, well, I feel it's really one of the miraculous din na mga pangyayari na sabihin natin noon ay pangarap lamang, ngayon ay naisa katuparan na. Alhamdulillah for that. Ang chairman ng MILF na si Al-Hajj Murad at kasama rin nga po ni Secretary Deles, ang chairperson naman ng MILF Peace Panel na si Ginoong Mohagher Iqbal. Prime Minister Najib Razak, ang ating Pangulo po, Pangulong Benigno S. Aquino III. Today, we gather to witness the signing of the comprehensive agreement on the Bangsamoro between the government of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front. We have the Presidential Advisor on the Peace Process, the Honorable Teresita Quintos His Excellency, Vélez. our President, Benigno Simeon Aquino III. His Excellency, Prime Minister Dato Sri Mohammed Najib bin Tun Abdul Razak of Malaysia. Chairman Al-Hajj Murad Ibrahim, Chair of the Moro Islamic Liberation Front. Magandang hapon po. Assalamualaikum. No more war, no more children scampering for safety, no more evacuees, no more lost school days or school months, no more injustice, no more misgovernance, no more poverty, no more fear, and no more want. Tama na. We are all tired of it.
Welcome to the historic signing of the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Isang mapayapa at makasaysayang hapon po. Shukran. Let us also welcome the chairperson of the Moro Islamic Liberation Front, Chairman Al-Hajj Murad Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. His Excellency President Benigno Simeon Aquino III, His Excellency Prime Minister Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak, His Excellency Helen Clark, UN Assistant Secretary and UNDP Administrator, His Royal Highness Prince Abdulaziz bin Abdullah, Deputy Foreign Ministers of the Kingdom of Saudi Arabia. Today, we celebrate the shared victory of the Bangsamoro and the Filipino people. The comprehensive agreement of the Bangsamoro finally brings with it the restoration of the identity, powers and resources of the Bangsamoro. These three things, which have been ours since time immemorial and justly taken through colonization and occupation, are now returned to us. It will not be a government of the MILF, but a government of the Bangsamoro. May Allah subhanahu wa ta'ala always bless us all. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. The President of the Republic of the Philippines, His Excellency Benigno Simeon Aquino III. Prime Minister Dato Sri Mohammed Najib Tun Abdul Razak and Datin Sri Mansur. Today, we will witness the signing of the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. We thank the Organization of Islamic Cooperation, which served as observer to these talks. We likewise thank all our partners who have aided us throughout this process. The United States through USAID, Japan through the Japan Bangsamoro Initiatives for Reconstruction and Development, or JBIRD, Canada, Australia, New Zealand, Sweden, the United States once more, and the European Union through their contributions to the Mindanao Trust Fund. Australia and New Zealand for the facility for advisory support for transition capacities, and Australia once more for the DFA Technical Assistance Facility and the Basic Education Assistance for Mindanao. We also thank the World Bank, the United Nations Development Program, the Japan International Cooperation Agency, and again the European Union for the assistance that you have extended to us. As the Bangsamoro matures, it shall serve as the gateway to trade, investment, and cultural exchanges within the Brunei, Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN growth area and its environs, igniting a virtuous cycle of security, development, and equitable progress for the peoples of the entire region. This is our vision for the Bangsamoro. Our goal, to have the Bangsamoro Transition Authority in place by 2015, when it will serve as the interim Bangsamoro government until the elections in 2016. Thank you. Good afternoon. His Excellency, the Prime Minister Bismillah Malaysia. Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. His Excellency Benigno S. Aquino III, President of the Philippines, His Excellency Al-Hajj Murad Ibrahim, Chairman of the Moro Islamic Liberation Front. In signing this agreement, the two sides have looked not to the problems of the past, but to the promise of the future. I promised President Aquino that Malaysia would continue to assist with development. We are willing to help build institutions
strengthen and improve agriculture. This promise stands for as long as it is needed. Malaysia remains a partner for peace and for development. A special tribute to President Aquino for his unwavering commitment to peace in the southern Philippines. I would like to congratulate His Excellency Al-Haj Murad Ibrahim, Chairman of the Moro Islamic Liberation Front, for his strong leadership in a peace process. May we also invite the President of the Philippines and the Prime Minister of Malaysia to witness the signing. And now, ladies and gentlemen, upon the presentation of the copies, we shall now proceed with the signing of the comprehensive agreement on the Bangsamoro. Ang lumalagda po sa CAB ay si MILF Panel Chair Mohagheri Iqbal, ang Malaysian Facilitator na si Dato Tengku, at ang Chairperson ng GPH Panel na si Miriam Coronel Ferrer. Tungo sa pagkakaroon ng isang mas magandang ekonomiya. The Peace Panel chairs will now present the signed comprehensive agreement on the Bangsamoro to His Excellency President Benigno S. Aquino III and to Chairman Al-Haj Murad Ibrahim. Witnessing the presentation are His Excellency Prime Minister Najib Razak. We request Their Excellencies the President and the Prime Minister to allow the members of the Joint Philippine Government and MILF Peace Negotiating Panels to have a photo with them. Ito po ang stage na nakaset up po yan sa tent na itinayo dito sa Malacanang Palace Grounds, kung saan ginaganap nga po itong isang mahalagang event na ito para sa ating Pilipinas. At sa kanyang talumpati kanina, sinabi rin ni Chairman Murad na kaganapang ito ay hindi lamang para sa kanyang kapwa mga miyembro ng MILF. Ito ay para sa bawat Pilipino, sa mga lumad, sa Kristiyano. Inialay din niya ang pagpirmang ito, ang paglagdang ito sa mga nauna ng nag-alay ng buhay. Sa tingin po nyo, ano yung maiintindihan ng ating mga kababayan na kahalagahan nito pong Comprehensive Agreement on the Bangsamoro? Ang mahalaga siguro dyan kasi kung talagang usapan ng ano yung sa buhay ng tao, anong epekto, yung salitang kapayapaan. Let me assure everybody that there is no other way now except to push the issue of peace so that there would be peace not only in Mindanao but for the entire Philippines. All of us agree that the enactment of the Bangsamoro Basic Law should be made by the end of this year, 2020. Sa napakahabang kasaysayan ng hidwaan ng mga Moro-Muslim at mga Kristiyano dito sa Pilipinas ay tila bang nawawalan na ng pag-asa ang karamihan na ito'y maisaayos pa. Mula sa mga Espanyol na tinawag nila ang mga Muslim sa Mindanao na mga Moro dahil na rin sa inis nitong hindi nila masakop-sakop ang nasabing bangsa. Mas pinili ng mga Muslim na sila'y tawaging Moro kaysa isuko nila ang kanilang relihiyon at kanilang bayan. Dumating pa ang mga Amerikano at nagkaroon pa ng mas mahabang digmaan at dito'y tila walang pagod ang mga Moro na nakipaglaban dahil sa huli naangkin ng bansang Pilipinas ang Mindanao sa ilalim ng Amerika nang wala silang kalaban-laban.
Dahil dito, ang mahigit 4 na dekadang sinasabi ng kasaysayan na hindi na ayos ang gusot sa pagitan ng Muslim Mindanao at ng gobyerno ng Pilipinas at sa tagal na nakipaglaban ng mga Moro Muslim na maging malaya mula sa gobyerno ng Pilipinas, halos mawalan na sila ng pag-asa. Kabilang pa ang mga pangyayari sa Jabida Massacre sa madilim na pinagdaanan ng mga Moro. Ito'y naganap sa ilalim ng rehimeng Marcos taong 1968 na ang layunin ng pamahalaan ay makapagsanay ng mga kabataang Moro na maging alagad ng bansa upang angkinin ng Saba. Ngunit sa kasamaang palad, sa hindi pa masagot na katanungan, maliban sa nakatakas na si GB Naurula, lahat sila ay pinatay sa isla ng Corregidor kung saan sila ay naroroon. Noon may independent nation, isang bangsa o bansa na ang Mindanao, hindi na ito kinikilala sa panahon ngayon dahil sa pagdating ng mga Amerikanong mananakop noon na siyang gumawa ng paraan, nasama na ang lupang pangakong Bangsamoro sa Pilipinas.